despite ng katsang COVID-19 na experiencehan natin. In other way, may dyan man nga advantage o kung naging manami nga nahitabo sa aton sa probinsya ng Cavite. Na this pandemic time, we are very thankful kay natungruan kang bahon na atensyon kang allocation. Just imagine sa ang nasarasar ko lang siguro mga more or less kaabot-abot kita dyan ka mga 400 billion. Ako ang nasunod ng tricycle. Ano may pag-aagaran kas mga taglas tres kasnagan nakita ko rin nagadaba-daba mo ubos ang upos ang tricycle ko. Di nagadto ako dahil nangayo ako kay gubang bulig tapos kadyang gibulig ni gub na ka nagtupa dayon. Ura na ko pabayaan ti amo laman akan pangabuyan ng tricycle. May bata pa ko. Di may dahil nabot tayo ng gintaon ni gub kanakan. Mapakita ko ng tricycle ko para patayon pagit sa pangabuhi nakan. Idrodoro gid ga salamat kay gub. Ura na ko gid pabayaan gid. Ace na pasaylo. Nag-avail ako ka Ace raken nga bana nga napatay. Bayad ko rin amang pangana nga lungon ma'am. Mura ko man ako na bayad. Kaya pasalamat din ako kay Gob. Isang gamay lang nakatiraw mo ko kang ana nga grasya nga gitao kang ano probinsya. Biya sa Kapitol ay mabuol ako ka burial ni Nanay sa AX kay Gobernador Cadyao kay Vice Gobernador Dinusta. Mabuol ko ang kwarta para kay Nanay. So, kay amin bala ito, gubagid. Mura dapat makakuha ko sa gamay lang para sa mga pamilya ko at saka mga magulang ko. Maraming salamat po. Nagpasalamat ako kay Governor Dudut Cadyao sa gintugdo ng ayuda para kanaken sa financial assistance. Ang ano sa bulong ko nga may maintenance ako nga mga iron kag mga bulong para sa hindi magrako ang akong dugo kag ang mga baraydan ko sa Red Cross man kay ginuutang ko lang tong dugo mo kag duro-duro gid salamat. So hopefully, ang mayuan natin dyan, ang mag-agree kita sa governor, that tututin ang proseso para tutuod na makabuli sa crisis na sitwasyon. Diba? May gift, and a gift of the provincial government to the people na mas nakinaglan kang muli. Assistance. And that's how,